Hello, what's up mga kabron? Welcome back to my channel. Ngayong araw to is mukbang ulit tayo. Pritong isda tayo mga kabron. Sa mga di pa kumakain, tara, kain tayo. Bago to, huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe. Sa mga di pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo para always updated kayo sa mga i-uploads kong mga videos. Okay, tara, kain tayo mga kabron. Sarap, pritong isda. Iluto ko. Yun. Harap po. Prito. Sausawan tayo. Sausawan natin na may sibuyas, kamatis na may, tuyo na may sibuyas, kamatis, tsaka sili. Unang subo mga kabron para sa inyo. Unang subo mga kabron para sa inyo. Pakita natin. Sa mga lahat ng supporters ko dyan, unang subo para sa inyo. Sarap. Sarap. Kaya, kain. Sarap. Sige. Sige. Tubig. Tubig natin dito. Tubig natin nalagay ng baka sa tsak. Sarap. Sarap na itong isda na to. Napakalimutan kong tawag ito pero gustong-gusto ko talaga to. Itong isda na to, gusto kong prito, tsaka sabaw. Kabal. Basta. Sausaw natin. Lagyan natin kamatis. Tsaka may sibuyas din yan. Ngap. Sa mga gusto magpa-shoutout dyan, i-comment nyo lang sa comment section yung buong details nyo para ma-shoutout ko kayo sa next nating videos. Okay? Sarap. Sige. Sarap. Naglag yung hili natin. Sarap. Sa mga gusto mag-sponsor dyan, baka naman. Sa mga gusto lang naman. Okay? Sarap po. Ito masarap po yung may malutong siya. Yung masarap, gusto ko ganito. Sarap. Yung ganito, lutong. Sarap. Ang tunog talaga siya. May lambot ko. Sarap. Sarap. Ito sibuyas. Yep. Sausaw natin. Buyas. Yep. Kaya ko tatanggalan ko ng buto. Ng buto yan. Pero kasi nung may buto pati sa kamatis. Pag naano ako ng kamatis yan, tanggal ko talaga yung buto.
Yan, pakita natin sa inyo. Pakita ko sa inyo mga kabron. Mamaya banatan ko yung ulo na yan mamaya. Mamaya, so mamaya lang balik natin kasi may maingay. Oh, ayun, what's up? Binalik na natin kayo na kasi maingay, may nagbabaray na. So ayun, nagdagdag na rin ako ng kanin para tuloy-tuloy yung kainan natin mga kabron. So mga di pa kumakain dyan, tara kain tayo. Bas, sige. Apa? Oh. Sarap mga kabron. Napakasarap. Sarap minsan ganito paprito, minsan masarap kasi, madalas kasi masarap pag iba-iba yung ulam nyo din. Pero kailangan ubusin nyo, huwag kayong magsayang ng ulam. Kung di mo maubos, tabi nyo tapos kainin nyo ulit, di ba? Kasi mahirap sa panahon ngayon, crisis. Lalo na panahon ngayon, pandemic, di ba? Napakahirap. Sarap. Sarap mga kabron. Kaya din matis. Sobel. Ang kunti-kunti lang muna para hindi mabusog kagad, no? Ay. So, bulit tayo mga kabro, no? Ito. Ano ito? Sarap. Ang po, oh. So yun mga kabron, nagandito na lang tayo mga kabron. Sana nag-enjoy kayo sa video na ito. Tsaka huwag nyo kalimutan sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-like, share, and subscribe na kayo para always updated kayo sa mga in-upload kong mga videos. Ingat kayong lahat dyan at God bless sa inyong lahat.